Right, magandang Monday morning sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Gigi, Sunga. Alright, so sa lahat ng mga gustong kumuha ng education, so pwede po kayo mag-enroll sa aming school, Asia Pacific College of Advanced Studies. Ako po ang inyong dean. So sa lahat ng mga delivers na gustong mag-enroll, right, ng College of Education, BEd or BSEd, I'm giving away free book. Yan, so meron po kayong book plus meron pa pong sling bag. So, sabihin nyo lang, mag-text na kayo ngayon sa akin, sabihin nyo, Doc, mag-enroll ako sa inyo under College of Education. So, para alam ko na galing kayo sa aking YouTube channel, then I'll be giving you this with autograph and selfie. Yeah, right. So, okay, 3 money problems na kinaharap natin ngayon. May problema kasi tayo sa financially. May nagaganap na hindi lang tayo aware, right? So, we don't realize that everyday pala, itong sasabihin ko sa inyo na problem na encounter natin, and sometimes we are victim of this na hindi natin alam, right? So, we have to realize these things so that we can make actions, we can make some changes. Yun naman yung malagay. Lagi mong naisip, na-acknowledge mo na there is something wrong, then you need to do something right. Ganun lang ang buhay, di ba? Nalaman mong mali ka, then itama, di ba? So, minsan kasi, hindi tayo aware na, mali nga pala yung paniniwala ko, mali nga pala yung mga ginagawa ko, di ba? Kasi, sometimes akala natin, sabi ko nga, you think you're okay, but you're not okay. You think it's fine, it's not fine, di ba? So, 3 money problems na kinaharap natin, lahat, okay? Number 1, yan, so, money problem number 1 na kinaharap mo. But don't realize this is sobra sa gastos, kulang sa kita. Bisan, ito, yung equation hindi balance eh. Sobra ka sa out, pero kulang ang kita mo. Sobra sa gastos, sobra sa budget, kasi nakuha na tayo ng mga bagay na we think we need it, and we want things. It's normal kasi sa tao yan eh. Diba? So, kasi minsan, ikaw kahit ayaw mo, pinapressure ka ng mga tao sa labas, diba? Like, in my case, yung may makakita sa akin, pagtama na yung cellphone mo, mag-iPhone ka. Hindi nga komportable sa iPhone. Nagbigay sa akin, nagpadala from US pa, Ma'am Mariby. Nandito may iPhone. So, ang dami kasing expectations outside, diba? And sometimes, status symbol yan eh, na kailangan meron kang kotse, na kailangan may bago kang laptop, kailangan may bago kang cellphone lagi. So, status symbol yan na parang you're okay pag meron kang yan, diba? Lalo yung mga taong nasa middle class. But the problem is, at the end of the month, if you're going to list all your expenses, we'll realize na, nagastos ko pala 60,000. Pero ang income mo lang ay 40 or 50. Saan galing yung 10? Doon, sa credit card, diba? Nandun siya sa emergency funds na nagastos mo, doon sa savings na nakuha mo, or nautang mo, utang siya, di ba? So, sobra tayo sa gastos, kulang tayo sa kita. Yan ang money problem number 1 natin. So, ano, Doc G, ang solution natin? Ang solution, dalawa. Kontian mo yung gastos, which I doubt. Kasi nga, yan ang naging lifestyle natin, yan ang kinagisan natin, and very seldom na may mga taong nakaka-resist talaga ng mga ganyan, nare-resist na yung mga temptations to buy this, to buy that, to go to sale, to go to bargain, di ba? So, nare-resist naman ng ibang tao, but ilan yun? 20%, 30%, how about 70%? So, kung hindi mo ang tawag dito, mapigilan yung sobrang gastos, doon ka sa second part of the equation. Okay? Di ba, sobrang gastos, kulang ang kita. So, gawin mo, dagdagan mo na lang ang kita mo. Kasi hindi mo nga ma-resist eh. Doc, ito na nandiyan na lahat eh. Babayaran ko na naman, nakaset up na. Di ba? Nandiyan na yung kotse, bahay mo, laptop, cellphone, nag-aaral yung mga anak. So, yan na siya eh. Di ba? So, ang choice mo na lang ngayon, not the second part of the equation, but the other part, which is dagdagan na lang kita mo, di ba? Anyway, sabi ko naman, di ba, ang solusyon sa pagyaman is to have at least 2 to 3 sources of income. So, dagdagan mo yung kita mo. So, ano pwede kong gawin, Doc G? So, marami na tayo na vlog about this. Use your skills, mag-online business ka, di ba? So, try to explore what is e-commerce business.
dami naman, online, dropshipping, make your own website, or be a virtual assistant, and others. Basta ang maganda kasi na saan ka magsimula is to make a decision. Lahat naman nagsisimula sa decision di ba? So, sabi ko nga, you are just one decision away from your success. Di ba? So, make a decision right now, right? So, yan ang solution mo. Dagdagan mo ang kita mo, right? Money problem number 2, ayan. Ang money problem number 2 naman natin ay ubos lahat ng kita, walang natitira. Okay? So, may mga taong may side job na may mga side business na, di ba? Nakakapag, ikaw ay teacher, nakapag-tutor ka, o ikaw ay empleyado, nakapag-repair ka ng mga computer, o meron kang online business na usong-uso naman siya, di ba? So, meron kang additional, let's say, 10,000 pesos a month. Okay? But the problem is, pati yung 10,000 pesos na yon, okay, nasasama siya sa expenses lahat. So, problem siya. Kasi nagdagdag ka na ng kita, pero yung idinagdag mo, inuubos mo rin. Nagdagdag ka naman ng gastos. Diba? Sinasabay binabalance nga natin, iba naman pinagsasabay. Yung extrang income, ibinilip rin ng mga ganito, pinag-repaint, everything. Nagbili ng mga bagay na sabi ko nga, pwedeng wala, pwede kang mag-exist, mabuhay nang wala siya, di ba? So, anong solution natin, Doc G? Ang solution natin ganito, may expenses ka na, nagdagdag ka ng kita, kulang pa din, di ba? Kailangan mo pa rin siyang gastusin. As much as possible, yung idinagdag mong additional income, kunin mo lang doon ay 60%. Yung follow the rule of 40%, na itabi mo yung 40%. Alright? So, siguro naman yung additional, let's say, 6,000 sa expenses mo a month, pwede na yon. So, wag ka na muna kasing, ang solusyon mo pang isa, wag ka na muna dumagdag ng mga bayarin. Diba? Ng mga, wag ka muna mag-upgrade ng ref, ng TV, na upuan na konti, diba? Yung TV, kasi, may parang disposable, ang daling masira ng mga TV, diba? So, gusto natin, mag-iba tayo ng bumili tayo ng latest, pinakamanipis, pinakamalapad, di ba? So, ang nangyayari, napabaliwala kahit na nagsisikap ka, napapagod ka, naubos lahat yung additional income mo. So, yung just make sure 40% of that, yung additional income mo na itatabi mo, yun naman ang pang-i-invest mo. Okay? And I think ang best investment na pwede natin gawin, ang dalawa ang nire-recommend ko sa inyo, Sun Life 3-in-1. If you are interested about that, I can connect to Sir Jason. Tawagan mo lang ako. Message mo ako 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi di Sunga. Okay? And that's one. Second, IMG Kaiser. So, pwede mo rin simulan yan, di ba? Meron kang, these two are long-term investment for your future. So, kaya kahit maubos ang pera mo, 60%, go lang. Kasi meron ka ng 40% na nakatabi in the near future, right? And if you are interested sa IMG Kaiser, so pwede kitang i-connect kay Ma'am Lor Bautista. Okay? And money problem number 3 is di nauubos ang utang, nadadagdagan pa, di ba? Ito yung money problem talaga natin na hindi na nabawasan yung mga utang natin, mga liabilities natin, di ba? Loan dito, loan doon nga, di ba? So, nandun, sa halip na bawasan natin, dinadagdagan natin. So, what's happening is, nahirapan talaga tayo. Nadadagdagan pa. So, siyempre, simple lang naman solusyon. Huwag na natin dagdagan, di ba? So, yan, nandyan na yan. Wala tayong magagawa. Nautang mo na yan If you realize right now, Dokyo nga, dami ko na utang. Pinanghanda sa fiesta. Pinanggawa nito, pinambili nito, hanggat may nagpapautang, di ba? So, ending, ang dami na. Kaya, minsan, alam nyo, minsan may mga nagme-message sa akin, nagpapa-coach. Umiyak talaga sila, wala na kami pag-usapan, kundi iyak na lang Sobrang dami na utang, hindi nila late na to realize na dagsaan na pala yung utang. So, hanggang sa nadidepress na, nalulungkot na sila. So, something like that. So, mahirap nang bumangon, mahirap. Pero, kaya pa naman. Huwag nang dagdagan. Sabi nga, stop the bleeding, di ba? Stop it and do something about it. Like, a little bit adjustment sa budgeting nyo, a little bit additional income, then lahat ng magiging additional income mo, bayad mo muna sa lahat sa utang. Wala ka na munang gagalawin.
di ba, bayad mo muna sa utang para stop na muna yung pag-accumulate na interest, di ba? So, yan yung mga money problems natin. Marami pa money problems, siguro mag-part 2 na lang tayo. Pero, at least yung tatlo na ito, masusolusyonan natin. Money problem number 1, sobra sa gastos, kulang sa kita, okay, dagdagan na income. At least 2 to 3 sources of income. Sabi ko nga, self-made millionaire, according to survey, meron silang 7 to 8 sources of income. Yon ang sikreto nila, okay? Money problem number 2, ubos lahat ng kita, dagdag kita, walang natitira, di ba? So, yung additional income mo, 40% itabi mo for your investment. Okay? And number 3 ay di nababawasan ng utang, nadagdagan pa. Okay? Huwag nang dagdagan. At siyempre, ang isa pang solution, magkaroon ng additional income at lahat na yon sikapin mo, magtiis ka muna kahit 1 year, bawas mo muna sa utang. Then the following year, okay ka na. Alright? So, stop these money problems. Kaya-kaya mo. Dok, hindi ko talaga lang kung paano magkaroon ng additional income. I want to have e-commerce business. Can you help me? So, kaya kitang tulungan. I can be your coach. Yan. Mag-message ka lang para makapagsimula na tayo. And I can also teach you how to save the right way. It's not only savings. May paraan dyan. So, discuss natin how to start your investment. Okay? So, and if you want to advertise your business, mag-message lang po kayo sa akin para makapag-ano po tayo. Papuntahan ko kayo or just send picture, okay? And doon sa mga taga Hermosa, Bataan, Pampanga, if you need L300 na sasakyan for rent, meron tayo dito sa Hermosa. Kontakin mo lang ako, ipoconnect kita kay Sir Joey. Alright, so thank you very much. Please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula na ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.